Hi guys! Welcome sa Sik9. In this video ay magsisimula tayo ng panibagong series. Yung series natin na ito ay about LaTeX. No? Ang LaTeX ay isang document preparation system kung saan mas maganda yung kanyang typesetting sa mga common word processors such as Microsoft Word, OpenOffice, and yung Pages. No? Ang LaTeX ay ginagamit ng mga professional mathematicians, no, and mga scientists sa paggawa ng libro, no, sa pagsulat ng mga papers. Now, ang LaTeX hindi siya katulad ng Word na tinatype lang natin kung ano yung gusto natin i-type. Kinocode natin siya, no, parang if you're familiar with HTML, parang ganun yung kanyang sistema. So this is an example of a LaTeX code yung nasa kaliwa ninyo, and this is the output. Huwag kayong kabahan kasi pag-aaralan naman natin isa-isa yan. So you don't have to worry. Now, siguro ang tatanong niyo is ano ba yung kakailanganin ninyo para kayo ay makagamit ng LaTeX. Dalawa yung kailangan natin. Yung una, yung distribution system, no? Kagaya nung nasa MikTeX, no? Punta kayo ng miktex.org at pupunta kayo dun sa downloads, and makikita nyo, pwede kayo mag-download whether you're using Windows, Mac, or Linux. No? So makikita nyo, i-download nyo na itong app na to, yung software, and then you install. No? Now, ang MikTeX ay nagko-convert ng code ng LaTeX. Kino-convert niya ito into this beautiful looking document. Yun ang trabaho ng MikTeX. So once na-install na ninyo yan, ay nandun lang siya sa background. Hindi nyo siya gagamitin talaga. Ginagamit siya nung LaTeX editor, no? Which is yung susunod na i-present ko sa inyo. Now, kailangan nyo ng LaTeX editor. No? And ang ginagamit ko ay yung TeXmaker. No? Ang kaniyang URL ay xm1math.net/TeXmaker. TeXmaker. I don't know kung nakikita niyo. Tingnan natin. So, yan yung kanyang URL. Okay, so ang TeXmaker ay maganda siya kasi pwede rin siya sa Windows tsaka sa Mac. No? Both MikTeX and TeXmaker are both available in Windows, Mac, and Linux. So maganda siyang gamitin. Kasi gumagamit ako both Windows and Mac, kaya mas gusto ko siya. No? So pag na-install nyo na yung dalawang software na yan, wala na kayong problema. Pwede na kayong gumamit ng mag-code ng LaTeX. Ang i-open natin pag gagawa tayo ng LaTeX is itong magko-code tayo ng LaTeX is yung TeXmaker. Ito bali yung ating editor. So, dito tayo mag-edit at gagawa ng documents. Okay, so I suggest that you download these two software, and sa susunod na video ay pag-aaralan natin kung paano gumawa ng LaTeX document. I'll see you in the next video.